guys, it's Christine and this is our family budget. I-haul ko ngayon yung aking nabili ng mga gift para kay Hagrid. So, nag-set lang ako ng 1,000 pesos para sa kanyang gift. So, strictly, yun lang talaga yung dapat mong gastusin. Dahil, yun lang talaga yung dapat. So, kahapon is nagkaroon ako ng chance na mamili sapagkat inano ko lang siya kay mama. So, kasi hindi ko siya pwedeng isama pag namili ako ng mga gift para sa kanya. So, syempre, dahil 1,000 pesos lang naman yung akin, ko muna siya kung ano yung mga gusto niya. At syempre, alam ko na gusto niya yung mga cars, mga McQueen, gano'n. Pero yung pinaka-favorite na talaga is yung racetrack. So, yun. So, simulan na natin. Yung 1,000 pesos ko, guys, is ibibili ko dun sa mall na may mga name na mga toys. Syempre, yung 1,000 pesos ko, kung makakabili man ako ng ilang piraso lang. At syempre, kailangan kong i-prioritize kung ano yung talaga yung gusto ng anak ko. Hanap ako ng paraan. So, eto yung ating, guys. Kung bumili ako ng eto, yung dinosaur. Ayan. Na-assemble yan. Yung kanyang body, yung ulo, tsaka yung kanyang tail. Meron siyang itlog. Yung laying eggs dinosaur. So, ayan, binili ko dahil eto talaga yung favorite niya. Eto talaga yung hinihingi niya sa online. Gusto niyang bilhin kasi nakita niya. So, ayan, so marami siyang mga iba-ibang tawag dito, iba-ibang klase na dinosaurs. Pero, ayan. So, kailangan ko madiliin to guys dahil baka magising na yung isa. So, ayan, meron siyang egg. So, ayan, this is 180 pesos lang. Pinakikita niyo yung price. Ayan, dalawang ganito. Tobot. This is 55 pesos. Ayan. Yan yung price niya. 55 pesos. Ayan. Cars, animals, yun. Yung mga gusto niya. Hindi naman ganun kadami yung binili ko guys. Kasi, ito yung binili ko. Ayan. Racetrack. Pero yung mga nito guys is hindi siya battery operated yung mga hindi sa loob. Parang manual lang talaga siya. Which is gusto ko na rin naman na yung ganun kasi malaki na yun sa grip eh. At saka matibay din kasi siya. Kaya ayan. So yung price nito guys is 609 pesos. Ayan. Makikita niyo yung price. Hindi siya na makita guys. Pero 609 pesos lang po. So yun. So magkano na lahat yun? And lastly is itong tractor. Ayan, yung price nito is 119 pesos lang. So, ayan. So, kulang-kulang nasa ano yung mga ginastos ko. So, ang total na ginastos ko guys is 899 pesos. Pero, dahil bumili ako ng itong sobrang cute na bumili ako ng tatlo. So, ayan. So, sakto-sakto lang siya sa... actually, sobra pa nga. May sobra pa ako sa 1,000 pesos ko. Pero, yun lahat yung ibibigay ko, guys. And sa kanya. So, hindi siya... May sobra pa ako sa 1,000 pesos ko. So, lahat na yun, favorite talaga niya yung mga yun. Na talagang, hindi lang ako basta-basta namimili lang, guys, ng laruan na basta lang makamura lang. Hindi. Iba yung cheap sa wise. Nagiging wise lang talaga ako sa mga binibili ko. Siguro, yun lang din yung mas maganda sa akin kasi alam kong tingnan yung mga toys. Alam ko kung patibay siya or hindi. Kasi, alam niyo guys, may mga toys na kasi ngayon na parang lumelevel na siya sa katibay sa mga may mga kilalang brand na mga toys. So, syempre, I'm just being practical. So, syempre, yung ating income is hindi naman talagang pang ano talaga na kailangan bumili ka ng mga mamahaling mga toys para lang talaga ipag-ano mo talaga na parang makita mo na mahal mo yung anak mo. Kasi, sa nakikita ko lang din kasi guys, no, ang toys kasi yung sa bata, normal na kasi sa kanila yung, syempre, na-excite sila, diba? Na-excite sila sa kung may bagong toys. Parang araw lang ata parang pinag-anuhan na niya, parang hindi na niya gusto, parang ayaw na niya laruin, yung mga gano'n. So, yun lang guys, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga nabili natin kasi meron kaming budget for that. So, binudgetan ko na talaga siya. At masaya naman ako dahil, alam mo yun, nakabili na ako. So, ibaba ko na lang yan at tatahago ko yan pagdating ng 4 sa kanya yan bubuksan. Kasi syempre, I'm so excited. It's November 4 na, malapit na rin.
Kaya, yun. Sana ay mag-share din kayo guys sa inyong mga tips about sa pag-budget sa mga toys, kung ano yung mga toys na binibili nyo para sa anak ninyo, or para sa mga birthday, ganun. Pag every birthday lang talaga yung pinaka-bonggang toys. Not so bongga talaga, pero para sa amin bongga na yun. Para sa anak ko bongga na yun. Kasi lahat naman na-appreciate niya, kahit bigyan mo lang yan ng yung maliit na toys na 2 pesos, na-appreciate pa rin niya. Kasi na-train ko rin siya na ganun. Dapat i-appreciate yung mga maliliit na bagay na binibigay sa kanya. So, malaking bagay din yun na ganun yung pagpapalaki ko sa kanya siguro. So, yun. So, I hope you guys enjoy at sana mag-share din kayo sa inyong mga tips at saka yung mga experiences niyo about sa toys na binibigay sa anak ninyo. Don't forget to subscribe and follow me sa Facebook at saka sa Instagram, Ourfamilybudget. Nakalagay yung link sa description box. And see you in my next video, guys. Bye-bye!